In this video, may na-receive akong special package coming from Seacrest. So ang tanong, sino at ano ba si Seacrest? Yan ang sasagutin ko maya-maya lang. But for now, i-unbox na muna natin ang package na to na galing kay Seacrest. So kung ready ka na, halika, samahan mo ako. Unbox na natin. Let's go! So here we go guys, ito yung package coming from Seacrest, dineliver ni Ninja Van. So kunin ko na itong maliit na scissors ko, atin ang buksan. Nakikita nyo sa background, nandyan yung aking aso. Excited kasi siya sa unboxing, kaya gusto niya ring ma-witness kung anong laman itong package na to. So ito na guys, naka-bubble wrap. Talagang sinecure ni Ninja Van. So guntingin na natin para mapabilis. So, eto na guys, nakikita ko na yung first product natin. Ito yata yung crispy seaweed chips. Ito yung regular flavor. Meron pa isang flavor yan. Ito yung spicy. So, mamaya tikman natin yan. Masarap yan. So, ito naman yung ating intense whitening lotion. Dalawa yan. So, ito yung pangalawa. Ayan. So, may infused seaweeds yan. Katulad rin sa ating whitening soap, may infused seaweeds yan. So, by pairs yan. So, take the dalawa. So, yan pala yung pinadala sa akin ni Seacrest. So, wala nang laman. So, sige, ayusin lang natin yung mga products. Yan, para maganda naman yung itsura. Yan. Okay. So, oops. Pangit naman merong alisin natin yung basura natin yan. So, yan guys, ang pinadala ni Seacrest na products sa atin. Okay guys, ngayong tapos na natin i-unbox, kinakailangan matikman ko na tong Seaweed Crispy Seaweed Chips by Seacrest. Ito na siya. Okay, so ano ba itatry natin? Yung regular or yung spicy? Yung spicy na lang. So try natin ha. Kunin natin. Yan. Alam niyo sa mga reviews na nakita ko sa social media, talagang sarap na sarap sila pag kinakain nila tong seaweed crispy chips na to. Now, ang nakakatuwa, pati mga bata talaga namang minumukbang nila ito. So, just imagine guys, instead of giving your kids mga junk food na chips na hindi healthy, ito healthy seaweed chips. Kaya ito na lang ang ibigay natin. Hindi lang sa mga bata, pero para sa atin din. Lalong-lalo na ako, mahilig ako manood ng movies or Netflix. Talagang may mga chips ako dyan. So, dahil na-discover ko to, ito na talaga ang aking itatry. Pero, tikman muna natin. Okay? So, sabi dito, ang ginamit na is Himalayan salt, which is a healthy salt. And then, no preservatives. Very good. And then, gluten-free. Ayan. And dairy-free. Very good. And sabi, 100% quality. Very good. Sige, open na natin para matikman natin. So, tama. Dito natin open. Oh, ang dali lang pala i-open ito. Very good. There you go. Okay. Ayan na. Ayun na guys. Nabuksan ko na. Ayun guys. Ayan, pakita ko. Ayun ang laman. Ayan. So, tikman natin. Okay. Amoy pa lang. Masarap na. Tikman natin. Ayan na. Ito guys. Ang sarap. Ang sarap. Masarap talaga. Alam niyo guys, hindi lang siya masarap na pang snack. Pwede mo siyang iulam sa kanin. Ang sarap. Akala ko tong video ko na to is ano lang, unboxing. Mukbang rin pala. Guys, masarap. Masarap talaga. Anyway guys, bago ko ubusin to sa sobrang sarap. Madali. Ako muna. Ako muna. Guys, ngayon, kasi sabi ko kanina, ang unang question ko, sino ba si Seacrest at ano ba si Seacrest? If you would like to know more about Seacrest, meron akong link na ipa-flash dito sa screen. If not sa screen, dyan sa my description, i-click mo yan. And then, may video kang mapapanood kung sino si Seacrest, ano si Seacrest, ano yung opportunity. Yan yung maganda dyan. Meron kang opportunity na kumita sa Seacrest kung ikaw ay affiliate marketer, network marketer, online seller, e-commerce or dropshipper, then ang Seacrest is an opportunity that you can really look at kasi napaka-lucrative ng opportunity sa Seacrest.
O talagang nasasamid na ako. Kailangan ko uminom ng tubig kasi sarap talaga eh. Sarap nung ito. Sa isa pa nga. Isa pa nga. O, tingnan nyo guys. So crunchy. And crispy. Alright. So guys, make sure to click the link dyan sa description. I-click mo para maintindihan mo pa kung sino at ano si Seacrest at kung paano ka nagbe-benefit sa business opportunity ng Seacrest. So guys, click the link and I'll see you there.